So guys, malarga na may and nakuha na mo ticket to Canigao and medyo dugay sa kuan kada kagtaw. So kada usa na mo guys is pila man 280 kada 180 ang usa. So let's go. Sino boss? Pare? Oo. Sorila. Thank you. Balik ka manig. Gamito na yung guli gapon. Gibilin. May collaboration kami ni Vince. So mga kabakloggers, subscribe it, share, subscribe, just click here, click here. Kasi you know what to do, huh? Here, and here. Lalaol. Ngayon. May una yung camera ba yun? Wala, may habot na yung Ano rin ba? Halika na! Pasyalan tayo dito sa Canigao! Kaso ngayon, ang daming bisita ngayon dito sa Canigao, pero Hi guys! Ikaw ba na to i-introduce? And nangaligo sila ni Ato guest celebrity. Guest celebrity na to si Apple. Unsay feeling sa tubig, Paul? At ito na mga kabakloggers, nakahanap na siya ng love life. Oh, si Vincent, saka si Joshua. Ang tagal ko nang hinintay to. So kailan pa kayo nag-start? Di pwede magka-same school lang. Di niya magamit kay... Unsa man, single ka mo? May uyab na pala siya. May uyab na. May uyab content material. Manggod ko, nangangaw sa matang ko. Ati ba? Busted agad. Break na sila agad. At dahil hindi na sila pwede ni Vincent, ngayon nahanapan natin si Joshua ng kanyang love life. Bibi! Ano to? Ano ba ito? Buttered ba? Diba? Ngayon, itatry natin lahat ng handa dito sa Canigao. Titikman natin. It's a big challenge kung kaya natin tikman lahat ng handa nila. Subukan natin to ngayon. Hey guys, welcome back sa itong vlog and today guys is natakar sa Canigao. See? Kaya kagtaw nyo guys. Asa ito ano siya? Tayo nga video ba? Ay, sorry guys. Hey guys, welcome back to the vlog and today guys is natakar sa Canigao Island and yan kayo powder guys and let's go. Let's enjoy Canigao Island.
welcome back for another video. And today guys is we are here at Matalom Leyte, no, sa Canigao. And it's so super fun dito guys, ang daming tao. Look around guys, ang daming naliligo because it's Holy Week and medyo mainit nga dito guys, kaya nag-jacket na naman ako. Ano? Ano guys, bagong vlog yun naman. Welcome to my vlog. Don't forget to like and subscribe guys, no? Yung mga kasama ko guys, natutulog sila doon. Hindi sila focus. Natutulog sila doon guys. Dito ako sa may gilid. Pahangin, no? Maraming tao dito guys, parang walang COVID. Grabe. Dito sa ano guys, dito sa Canigao meron na sila dito banana boat, which is very fun. Banana boat. Hindi ako naliligo guys kasi mainit. Of course, bring your own basura. So after niyo pagpunta dito guys, you must bring your own basura para malinis pa rin yung isla, no? Ito guys yung banana boat guys. Ang ganda dito guys, parang Boracay, small Boracay. Sa every bangka guys or every sakay nyo, divided po siya in one bangka. So for example, meron sa isang bangka 40 people to 30 people, kailangan nyo yung i-divide that. So you will pay or you can join sa pag-travel papunta dito. Anyway, yung fee dito is almost per person is 180 lang. Then iba yung sa cottage, iba din dun sa pag may pagkain, iba din dito. Pero mostly nagdadala naman ng pagkain dito guys kapag pumupunta para hindi masyadong gastos, di ba? Anyway, refreshing naman dito, very nice. Ewan ko na narinig yung yung wave. See? Very nice. Very chill. Ano ba dapat gawin dito sa ang pinaka the best gawin dito sa Canigao? The best dito guys is yung mag-photoshoot, chill or adventure pwede dito. You must not do here, hindi dapat ginagawa yung basura, hindi dapat tinatapon kahit saan yung basura dito. Dapat clean and green tayo guys. Cesar Montano. Inani mo drink si Cesar Montano ha. Cesar Montano ha. So yun guys, so uwi na kami. Finish na mag Canigao tour. So nurse sila guys, ako makauban. Hi! Pwede mo hi! Hi! Si Sir Kim and si Ma'am Nova. Ma'am Nova. Yes. So guys, instead of mag-kuan me overnight, wala na lang. Kay nag-change siya mong mind. So, call it na meron. Sayang. Next time na lang guys.